Bantay Dagat patuloy sa paghahanap sa nawawalang binatilyo sa baybayin ng Laoag. Para naman sa detalye, nabalikan natin si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Patuloy ang operasyon ng mga otoridad sa paghahanap sa 12 anyos na binatilyong nawawala matapos maligo sa dagat ng Laoag City noong nakaraang linggo. Kasabay ng paggunita ng undas, nakaalerto ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection hindi lamang para sa seguridad ng mga tao sa sementeryo kundi pati sa mga nagpupunta sa baybayin. Ayon sa ulat, napansin na nawawala ang binatilyo matapos itong maligo sa dagat at hindi na muling makita. Patuloy ang search and rescue operation ng mga otoridad sa baybayin at kalapit na bahagi ng ilog kung saan posibleng inanod ang binatilyo. Pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na mag-ingat at unahin ang kaligtasan lalo na sa pagligo o paglalakad malapit sa dalampasigan. Kasama mo sa IFM News Lugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.